Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, like lang po ng ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Chapter 1 Anya, Halika na rito sa hapag at mag na. Tawag ng inaniyang si Corazon habang pababa siya ng hagdanan. Bilisan mo at baka mahuli ka pa sa trabaho. Nariyan naho sagot niya. Nasa hapag na ang mga kapatid niya sa oras na yon Tipikal na tanawin iyon ang pamilya nilang sabay-sabay na nag dahil iyon lang ang tanging panahon na magkakasama silang kumain sa loob ng maghapon tuwing weekdays. Ang kupad mo talaga kahit kailan ate, komento ng bunso nilang si Rayla. Labing siyam na ito at kasalukuyang nag-aaral ng accountancy sa isang prestigious college. Mamaya pang tanghali ang klase nito, kaya nakapambahe lang ito. Pinaikot niya ang mga mata, paitaas, at wala nang sinabi pa. Baterya yata ang kinakain ng batang ito, kaya ang aga-aga pa ay hyper mode na kaagad. Baka talagang ganon ang menopause baby, naisip niya. Siya nga pala, Anya. Sa Sabado na ang kasal ng pinsan ninyong si Melissa, ha? Huwag mong kakalimutan. Paalala ng ina nila. Pagkatapos umupo sa pwesto nito sa kanang bahagi ng asawa nito. Siya kasi ang representative ng pamilya nila. Dahil sa malas, ay may kanya-kanyang lakad ang mga ito sa Sabado kumibot ang mga labi niya. Sa Sabado na ba 'yon? Walang ganang sabi niya. Bakit? Ayaw mo bang pumunta anak? tanong nito. Hindi naman hu sa ganon. Mabilis niya'ng tanggi. Tinatamad lang hu akong pumunta. Sinulyapan siya ni Ate Erinia, tila ibig nitong mangiti. On leave ito sa trabaho bilang isang marketing officer sa isang advertising firm. Kaya pa easy-easy easy lang ito. Bakit naman? Hindi ba malapit kayo ni Melissa nung mga bata pa kayo? Magsasalita sana siya ng unahan ng magaling niyang kapatid ng kutong lupa. Hindi naman si ate Melissa ang problema pa kung hindi yung mapapangasawa niya. Pinandilatan niya ito ngunit hindi ito nagpaawat. Galit kasi si George kay ate dahil sa pambabasig niya rito. There she said it. Talaga, sabi ng mama nila. Bakit wala kang nabanggit, Anya? Hindi ko alam na si George pala ang mapapangasawa ni Melissa. Ipinakilala niya ito noong engagement party nila. Katwira niya. Isa pa, ayoko na rin malaman pa ni Melissa yon. Hindi naman yun importante. Bakit ba galit sa'yo? Ano bang ginawa mo? Sabad naman ni Durante, ang kanyang butihing ama sa usapan. Ewan ko ho doon. Kasalanan ko ba na ayoko maging girlfriend niya? At saka, noong college pa ho ako, nangyari yon. Hindi ko inaakalang galit pa rin siya sa akin hanggang ngayon. Siyempre, binastid mo sa harap ng maraming tao. Alangan namang matuwa sa'yo si Eri na humigop ng kape. At magtanim ng galit for six years. Grabe naman yon, Depensa niya. Ang haba ng hair mo ate ha? Pahawak nga! Hindi niya pinatulan ang kakornihan nito. Bagkus ay binilangan na lamang niya ang ina. Huwag na lang ninyong sabihin sa iba ang tungkol doon ma. Sa kalaunan ay masasanay na ho siguro si George. Tumango na lamang si Corazon palabas na ng gate. Nila si Anya nang may tumawag sa kanya. Nang mag-angat siya ng muka, nakita kaagad niya ang mag-asawang Celeste at Conrad na nakatira sa bahay na katapat din nila. Kumaway siya sa mga ito at numiti ng malaki. Tito, tita kamusta po? Matalik na kaibigan ng mga magulang niya ang mag-asawang Madrigal. Kaya naman buong buhay niya ay kilala at malapit siya sa mga ito. Ang dalawa na yata ang pinakamayaman sa lugar nila. Pero kahit kailan ay hindi niya naramdamang iba ang mag-asawa sa kanila. Ang mabait kasi ni na Celeste at Conrad sa kabila ng pagkakaroon ng isang multinational company na pagmamayari ng mga ito. Papasok ka na ba iha? Tanong na may edad na ginang. Kasalukuyan itong nagdidilig ng na mga alaga nitong orchids habang nagbabasa ng newspaper ang asawa nito sa Teresa ng bahay ng mga ito. Oho, nagtatrabaho siya bilang isang branch supervisor sa isang bangko na di kalayuan sa subdivision nila. Magpapaalam na sana siya sa mga ito nang bumukas ang pinto kanugnog ng Teresa. A tall man in his late 20s stepped out of the house kaagad niya itong nakilala. Si Ais Madrigal, ang uniko iho na mag-asawa. Ma, pa, aalis na muna ako. Anito sa mga magulang. He was carrying a duffel bag on his shoulder that it was obvious where he intended to go. Nagmano ito sa ama at nilapitan ng ina upang halikan sa pisngi. Tamang-tama, iho. Bakit hindi mo ihatid si Anya sa trabaho? Total naman, on the way naman ang bangko nila. Biglang hirit ni Celeste. Ho? Ano yung nagulat? Sa bigla ang pagkasali sa usapan. Tila naman noon lang napansin ng binata ang existent niya at tumingin sa direksyon niya. She knew what was expected of her. Naku, wag na ho. Okay lang ho talaga ako. Malapit lang naman ho ang opisina ko, tita. Iya, para ka namang iba sa amin niyan. Kontra ni Conrad. Huwag ka nang tumanggi pa. Miminsan nga lang magawi ito ang batang yan dahil sa sobrang katatrabaho. Ang mabuti ay makasama niya ang kaibigan niya rito. Hindi na natin alam kung kailan uli siya may isipang umuwi dito. Kaya mabuti pa, samantalahin mo na. Pa, banayad na saway ni Ay sa ama. So that settle it final na saad ni Celeste. Tumingin ito sa kanya. Hindi sigurado sa gagawing napatingin siya kay ay na nagkibit balikat lamang. Sorry sa abala ha. Matabang niyang paumanhin nang pagbuksan siya nito ng pinto ng BMW nito. She didn't like the idea of owing him anything but she didn't have a choice, did she? I'm doing this for my parents. So stop voting. Anito, she made a pace when he turned his back, when he went to the driver's side. Naiinis man siya rito. Hindi naman niya mapigilang hangaan ang sasakyan nito. It was the latest model. Its owner may not be charming, but the car certainly was. Sinulya pa niya ito na makaupo ito sa harapan ng manibela. Sa pagkakaalam niya, ay ito na ngayon ang presidente ng kumpanyang itinatag ng ama nito. Conrad remained to be the CEO, but it was only for formality's sake. I seem to be the one running the business for years now. He had always been exceptional, whether in sport or in academic. Tandang-tanda pa niya kung paano ito pagkaguluhan ng mga babae noong college. He was the basketball team ace player back then. So hanggang kailan ka rito? Tanong niya na palabas na sila ng subdivision nila. About a month? Tipid nitong sagot. A month? Isang buwan? Gulat na bulala niya. Hindi ba't hirap na nga humingi ng tatlong araw ang mga magulang mo sa sobrang busy mo tapos lalagi ka rito ng isang buwan? Bakit? Mamamatay ka na ba? He ignore her last remark pinilit lang ako ni Papa. He said Mama is being depressed this day. Lagi daw akong hinahanap. Napangiti siya. Namimiss ka lang ng Mama mo. Masyado ka kasing workaholic eh. Tiyak na sa susunod ay apo naman ang hihingi ni Tita Celeste sa'yo. Natawa siya. Mag-asawa ka na kasi. He is snorted. I'm fine being a bachelor. I don't need a woman to to go messing with my life. Having a family of your own isn't that bad. Ayaw mo bang magkaanak? Sayang ang milyonis mong pinagpaguran mo. Isa pa, kapag ka nag-asawa ka na, tatahimik na rin ang subdivision namin sa tuwing dadalaw ka. Are you talking about Meryl and Shelby? Ano pa nga ba? Idagdag mo pa ang iba pa nating kapitbahay at mga ex mong napapadpad noon. Inaaway nila lahat nang makita nilang kausap mo. Mga praning, ano bang nakita nila sa'yo? Ayoko marinig yan. Mula sa isang babaeng hindi pa nagkakaroon ng boyfriend kahit kailan. At lalong ayokong marinig yan. Mula sa lalaking may girlfriend na mula grade 1. Masasabing kilalang kilala ng lila ang isa't isa. Dahil buhat pagkabata ay magkapit bahay na sila. Idagdag pang magkaibigan ang pamilya nila. Matanda ito sa kanya ng tatlong taon pero dahil pareho rin sila ng pinapasukang paaralan mula elementarya hanggang kolehiyo, Marami pa rin siyang alam tungkol dito. Hindi nga lang sila ganon kalapit na magkaibigan. Dahil noong mga bata pa sila, she remembered always getting into a fight with him she'd call him arrogant. He thought she's stubborn. But in any case, all they could do was tolerate each other. Ice, What? Why do you always deliberately misunderstand? Everything I say, ni hindi siya nag-aabalang balingan nito. Mali ba? Ikaw lang ba ang ganong mag-isip? Sorry, buntong hininga ito. At itinuon ang buong atensyon sa pagmamaneho. Two years, gano'n na sila katagal. Hindi nag-uusap at doon lang nauwi ang usapan nila. Kung magkita man kasi sila sa mga okasyon tulad ng kaarawan ng mga magulang nito, hindi sila nag-aabalang mag-usap. Dahil kahit anong paksa ang pag-uusapan nila, nauwi at nauwi yon sa mainit na debate. Wala silang imikan hanggang sa ipasok nito ang sasakyan. Sa maliit na parking lot sa labas ng gusaling pinagtatrabahuhan niya. Thanks, kahit alam kong napipilitan ka lamang. Aniya, nang itigil nito ang sasakyan. Laking gulat niya nang unahan siya nito sa pagbubukas ng pinto. At bumaba para pagbuksan siya. He wasn't really much of gentleman around her. So, who could blame her? You don't have to act like a gentleman, you know. Sabi niya na makaibis na sasakyan. Baka bigla ka na lang mangisay dyan. Maging kasalanan ko pa. Smiled at her, sardonically, when she looked up at him. Naisip ko lang kasi na baka kaya ka ganyan kasungit. Ay dahil sa walang lalaki nagkakamaling maging maginoo sa'yo. Sa ugali mo ba naman? Hindi na ako magtataka kung ganun nga. Parang charity ko na rin ito. Ha? Tinapik niya ang pisngi nito. Kahit ang gusto niyang gawin ay ang suntukin ito. Sorry, pero hindi ko kailangan ang malasakit mo. Ninitian niya ito ng pagkatamis-tamis. Hindi ako kasing kawawa ng gusto mong paniwalaan. Hindi ka agad ito nagsalita. Pinagmasdan lamang nito ang mukha niya ng ilang sandali bago pinisilang ilong niya. Don't be so full of yourself, Portalesa. Ray, ano ba? Tinapik niya ang kamay nito, palayo sa ilong niya. Lumayo ka nga rito, bago patuloy ang masirang araw ko, pagtataboy niya. Tinalikuran na niya ang kababata, bago pa ito makapagsalita ng bagay na mas lalong ikaiinit ng ulo niya. Nakita niya ang entrance ng building, ang ilan sa mga empleyado ng bangko nila na tila hinihintay talaga siya. Shane, Kim, bakit hindi pa kayo pumapasok? Tanong niya sa mga ito nang makalapit. Kasi ma'am, masama ang pakiramdam niya sa nakikitang kislap ng na mga mata ng dalawa. Ano? Ang gara ng sasakyang naghatid sa inyo ma'am? Sa boyfriend din nyo? Sinasabi na nga ba She wondered if she had been too lax with her sorbonate that they could ask her things like that so casually. Hindi sa driver namin si ma'am talaga puro biro. Sino may sabing nagbibiro ako? Sa hardinero naman talaga namin 'yan. Hardinero? Akala ko ba ma'am sa driver? Eh, oo nga driver. Driver kum hardinero. Come on. Wala kayo wari Kunwari ay biro niya sa intriga nito para pagtakpan ang kapalpakan niya. Good morning, girls. Masiglang bati ng bagong dating na lalaki. Sir Clyde. Koros ng dalawang empleyada. Si Clyde ang head ng accounting department nila at isang masugid niyang tagahanga bagamat matagal na niya itong binasted. Nananatili pa rin itong mabuting kaibigan sa kanya. Good morning, Anya. Bati nito sa kanya, sabay akbay, at pasimple pa rin itong ipinahihiwatig ang nararamdaman nito para sa kanya. Kahit sa harap ng mga empleyado nila, tiyak na pagpepiestahan na naman sila ng mga ito. Portalesa. Natigilan siya sa pagkarinig ng boses na yon ni Ice mula sa likuran niya. Kahit hindi siya lumingon, ay alam niyang nakita yon ng binata. At nakakunot noo ito at hindi niya alam kung bakit. Kabisado na niya ang kababata kapag ganito ang tono ng boses nito habang tinatawag ang apelido niya. Tiyak na alin lang sa dalawa. Nagtitimpi ito ng inis o kaya galit. Marap siya rito at kinunota ng noo. Why? Naiwan mo. He do something to her without warning. Mabuti na lamang at nasa luno niya yon dahil napag-alaman niya na ang cellphone pala niya yon. It must have slipped off her packet earlier in the car. Kakastiguhin sana niya ang lalaki dahil sa basta na lamang nitong paghagis ng cellphone niya. Ngunit tinalikuran na siya nito at tinungo ang sasakyan nito. What's with him? Hindi man niya kailangang magalit. Sino 'yon? tanong ni Clyde sa tabi niya. Tumili si Shane. Ma'am, ang gwapo ng driver nyo. Pwedeng pahiram? Bakit ihiramin mo? May, may, kotse ka ba? Singit ni Kim. Inignora lamang niya ang mga ito. Naiinis pa rin siya sa kababata kaya pumasok na lamang siya sa loob ng gusali. Simple pero maganda ang naging kasal ni na George at Melissa. Ang laki ng ngiti ng mga taong dumalo sa okasyon. Si Anya lang yata ang nakaramdam ng kalungkutan sa lahat ng mga naroroon. Ang kutong lupang George na binasted niya noong college, ikakasal sa araw na yon at sa pinsan pa niyang tatlong taon lamang na mas bata sa kanya. Samantalang siya ni walang boyfriend at 27. Tahimik siyang napabuntong hininga sa kinauupuan habang naghihintay na mag-upisa ang seremonya. She wanted to get married too and soon. She wanted to have a family of her own before she hit the big 3-0. But from the way things were going, mamamatay pa yata siyang virgin. Ang saklap, may mga lalaking ang naliligaw sa kanya. Hindi naman siya ganon kawawa. Kaya lang, laging may kulang sa mga ito na hindi niya matukoy kung ano pa. Para kasing hindi niya ma-imagine ang sarili na ma ma-inlab sa mga ito. Naisip tuloy niya, baka siya ang may problema. Maybe she wasn't capable of loving a guys romantically. Lalo siyang na-depress. Natigil siya sa pagmuni-muni nang biglang may tumabi sa kanya sa upuan. Nalingon niya si Ice. Bakit nandito ka sa simbahan? Libing mo na ba ngayon? Pani Anya. He is nerd back at her. Inimbitahan lang rin din ako dito. Kaya sorry ka. Nasaan sina Tito Conrad at Tita Celeste? "They couldn't come," he replied simply. Tumahimik na lang ang dalaga, samantalang pinagmasdan ni Ay ang katabi. She looked like she was forsaken by the world. He thought, and as usual, she thought she had perfectly hidden what she was feeling inside, were her Lucy thought. Girl act. Napabuntong hininga siya. Ano naman ba ang pinoproblema ng isang ito? Kadalasan ay pulos maliliit na bagay lamang naman ang mga yon. Pero kung makaarte ito, tila ba katapusan na ng mundo at hindi nito pwedeng sabihin yon sa iba. Nang pumainlan lang ang wedding march, natuon ang atensyon ng mga ito. Pero siya, natili sa kababata, ang pansin niya. Nang lumitaw sa dulo, si Melissa. Melissa. Saka lang niya napagtanto kung ano ang pinahihimutok ni Anya. She's wanting her own wedding. Napapangiting inilapit niya ang bibig sa tenga nito upang bumulong. Titigan mo nang mabuti si Melissa dahil baka hindi ka na makasuot ng trahe de boda kahit kailan. He only meant to guard her temper. He was even a half expecting her to smack him with her handbag and The other half was for her to pinch him to death. Pero kulang ang salitang nagulang tang para ilarawan ang pagkagulat niya nang bigla na lamang itong humikbi at tuluyang humagulhol ng iyak. Natatarantang niyakap niya ang dalaga sa pagmamadaling patahanin ito. Pinagtinginan sila ng mga tao na malapit sa pwesto nila. Hindi man ganon kalakasang atungal ni Anya Sapat pa rin yon upang makaagaw ng atensyon na mga kalapit na bisita. Mula sa umiiyak na babae, ay lumapit sa kanya ang tingin ang mag-asawang may edad na nakaupo sa harapan nila. Nanguusig ang mga tingin ng mga ito. Ah, uh, masyado lang husi ang masaya para sa pinsan niya. Pagdadahilan niya. Nang marating ang bride sa harap ng altar, pasimple niyang iginiya palabas ng simbahan si Anya. Okay ka lang? Tanong niya. Nang hindi pa rin ito tumitigil sa pag-iyak sa dibdib niya. Anya, huwag mo ang gamitin pamunas ang ilong mo, yung damit ko. Iniabot niya rito ang panyo. Pero ni hindi man lang nito pinansin iyon at ipinagpatuloy ang paglaspastangan sa damit niya. He could only see in the feet. It was his fault anyway. Ngayon, okay ka na. Aniya matapos ang ilang sandali. At kumuwala na ito mula sa kanya. Nilubayan na rin ito sa wakas ang polo shirt niya. Ungo lang ang isinagot nito sa kanya. nag alis siya ng bara sa lalamunan. Sorry, napatingin ito sa kanya. Don't look at me like that. He knew he sounded defensive, but he couldn't help it. Hindi ko inaakala na napaka big deal na pala sayo. Ang mga bagay na yan. Hindi ka naman ganyan dati ka-sensitive ah. Two years ago, I'm turning 28 next month. Anito, at mukhang anumang sandali ay iiyak uli ito. Dapat, sa edad ko ngayon, may isa o dalawang anak na ako o kahit asawa man lamang. Si ate Erin, engaged na. Si Rhea naman, ay in love na in love na rin. Pero ako, hindi pa ako na in love kahit kailan. Suminghot pa ito. Hindi malaman ni Ice kung ano ang gagawin o sasabihin para pagaanin ang loob nito. Heck, he could handle Anya, that big sen but not, the crybaby. Nagpatuloy lamang ito sa lintanya nito at hindi pinapansin ang kalituhan niya. Dapat siguro hindi na ako masyadong mamili. May biological clock is ticking. I can't be choosy. Hindi niya mapaniwalaan ang narinig. Alam niyang umabot ito sa edad na yon nang hindi nagkakanobyo dahil sa laki ng respeto nito sa kasal at pakikipagrelasyon. Ano't heto ngayon ay tila manghihila na lamang ng unang libreng lalaking makikita para pakasalan. Yeah, might as well marry that Clyde guys. Mukhang hindi siya magdadalawang isip. Napakasalan ka. Sarkastiko ang tugon niya. Nagimbal siya ng tumango ito. Oo nga. Kaibigan ko naman si Clyde. I like him. Kahit as a friend lang. Hindi siya pangit. Stable rin ang trabaho niya. Maybe I could learn to love him kapag ka kasal na kami. Balo ka ba? Pakakasal ka? Para sa mga rasong ganyan? Hindi niya napigilang isinghal dito tumitig ito sa kanya. Sige ituloy mo. Ano dapat ang rason para makapagpakasal? He was irritated the way she billed him. Oh, stop it Anya. She shackled her. A first real smile that day. Yeah, you are right. Kung hindi ako magkakaroon ng asawang mamahalin ko, anak na lamang ang hihingin ko. Gusto ko sana na marami pero siguro... Magkakasya na lamang ako sa isa. Uso naman yon sa ibang bansa, hindi ba? What? He struggled to keep his voice down to avoid disrupting that wedding. Sinalubong ng inosente nito mga mata, ang mga mata niya, at walang pasubaling sinabi. Let's make a baby eyes. What? To the hell with the damn wedding. She's mad. Ano mo ba yung pinagsasabi mo, Portalesa? Oo, mabilis na sagot nito. Tila ba napaka-estupido na tanong niya? Be may sperm donor. Uso na ngayon ng artificial insemination para magkaroon ng anak. Artificial? Hindi niya alam kung sasakali niya ang babae o tatawa. What is a great idea? Forget it, Portalesa. Come on, Ice. You are the only one who can do it. Nangunot ang noon niya sa sinabi nito. And why is that? Well, for one, natitiya kong hindi mo ko hahabuli ng kasal. Tulad na mga manliligo ko since you don't like me and marriage that much. Pangalawa, I know there is to know about you. Third, you are healthy and so is your family. Kaya tiyak na healthy rin ang baby ko kung sakali. Kung ikaw ang nanay, tiyak na hindi healthy ang pag-iisip niya. Balik niya. Inungusan siya nito. Hisig. Let's just go home and after congratulating the newlyweds. Okay? Baka may makarinig sa kabaliwan mo. Kain pang close tayo. Inaasahan niyang tututol si Anya. Pero tumangu lamang ito at nagpaubaya ng hawakan niya ang kamay nito. Did something happen between you and George? Binasted ko siya nung college. Simpleng sagot ni Anya sa tanong ni Ice habang tinatanggal ang suot niyang istiletos. Nasa loob sila ng bahay ng mga madrigal. Doon sila dumiretso nang mapag-alaman nilang home alone sila pareho sa kanilang mga bahay. Tumangutang ho ito kaya pala ang sama ko makatingin at plastic numiti sa atin kanina. Hayaan mo na yon, si Melissa na ang bahala sa kanya. Dahil carpeted ang sahig, nakapaalamang siya ng sunduin ang binata sa kusina. Nadat na niya itong tila nag-iisip ng malalim habang sinusuri ang laman ng refrigerator na mga ito. Anong gagawin mo? I'll make something edible for us. Hinila niya ito palayo sa feeds. Ako nang bahala. Diskumpiadong tinignan siya nito. Huwag mong pasabugin ang kusina namin haanya ha. Paalala nito. His lack of confidence in her ability didn't offend her. Sa katunayan ay natawa pa siya. May basihan ang pag-alala nito. Hindi na ako salot sa kusina. Nagbago na ako, promise. Mamatay ka man hindi man lubos na naniniwala. Hinayaan siya nito. Nang matapos siya sa pagluluto ay tinawag na niya si Ice upang kumain. Ano masarap ba? Kumikislap ang mga mata ni Anya sa anticipation sa opinion ng kababata sa niluto niyang kare-kare. Iyon ang isa sa mga putahing na perpekto niya sa loob ng tatlong taong pagtsatsagang mag-aral magluto. She was quite proud of it. And always wanted to have ice teas, Siyempre, para magyabang. hmm, pwede na. Itinaas niya ang tinidor. Paturo sa mukha nito at hinigpitan ang hawak doon. Oo na, masarap na. Komento nito. Tila labag pa sa kalooban. Ang laki ng ngiti niya. Yeah, I know. Ipinagsandok pa niya ito ng kanin. Sige, kain ka pa napansin niya ang ginagawa nitong pagtitig sa kanya napatingin tuloy siya sa sarili she had tied her hair into a loose ponytail and wore a blue apron which she guessed belonged to his mother may problema ba nating ang lakas nitong kumain napatunayan niya uli yon nang halos maubos nitong mag-isa ang putaheng niluto niya she found it worthwhile naisip tuloy niyang hindi masamang maging may bahay ng isang lalaking tulad nito. He was a gargoyle, the devil incarnate. Ayaw na nga nitong pumayag sa proposal niyang napagtanturi niyang isang malaking kalokohan. Ayaw pa siya nitong bigyan ng date and eyes was so damn cold about it just when she thought there was a chance for them to get along. Bakit ba ayaw mo kong tulungan? Ang gagawin mo lang naman ay iseta up ako ng date sa isa sa mga kaibigan mo, ani ni Anya, nang maabutan niya ito palabas ng bahay isang linggo ng hapon. Naawa lang ako sa mga kaibigan ko. Baka gahasain mo na lang bigla para lang magkaanak ka. Malamig nitong tugon. Isa pa, hindi ka marunong makipag-blind date. Kaya nga susubukan ko, katwiran niya. Paano ko matututo kung hindi ko susubukan? As someone else, ayokong ma-involve sa kalukohan mo. Anong kalukohan? Hindi kalukohan ang paghahanap ng lifetime partner. gigigil na hinampas siya nito. Inignora siya nito at ipinagpatuloy ang paglalakad. Napabuntong hininga na lamang ang dalaga. Walang mangyayari kung magalit man siya rito. Kaya sinabayan na lamang niya ito ulit sa paglalakad. Habang nag-iisip pa siya ng paraan para mapapayag ito, Saka nga pala pupunta, nagpapabili ng cake si mama dyan sa bake shop sa kanto at dahil masyadong abala ang isip niya, hindi niya napansin si Shelby hanggang sa tumapat na sila rito. High eyes, magilong na bati nito sa kasama niya. Obvious na obvious ang pagpapakyut nito at tila hindi nag-iiksi si Anya ngunit ni hindi lang ito tinapunan ng tingin ng binata. Nilampasan lang nito si Shelby. Sa laking panggigilas ng dalawang dalaga, may sakit ba ito? He was usually so gracious to women. Kailanman ay hindi niya ito nakitang naging rude sa kahit sinong babae. Ngayon lang, hindi niya gusto si Shelby. Pero hindi niya mapigilang makaramdam ng awa para rito. She looked crest pollen. Halatang nag-e-effort pa ito para magpaganda. Kahit maganda at sexy na ito talaga, hinahabol niya ang kababata na patuloy pa rin sa paglalakad. Galit ka ba? Hindi. Bakit parang galit ka? Normal ko na to. Galit ka eh. Palaging sa lubong ang mga kilay mo. At hindi ka tumitingin sa akin kapag ka galit ka. Tigilan mo nga ako, portalesa. Galit ka nga, kumpirma niya. Huminto sa paglalakad si Ice at humarap sa kanya. I said stop it! Kung hindi ay hahalikan kita, banta nito. Tila mas nagulat pa ito sa sinabi nito kaysa sa kanya. Bakit mo ko hahalikan? Takang tanong niya. Napatigil din sa paglalakad. Because I want to. Napakurap ito. To shut you up. I mean, he immediately qualified. Napaisip si Anya. What are you thinking? He looked worried. Wala naman. Naisip ko lang, I've never been kissed before. Hindi niya naisip kung bakit ang dali-dali lang para sa kanya. Ang aminin ang bagay na yon sa lalaki. Ikaw naman, marami ka nang naging girlfriend. Hindi ba? Ibig sabihin niyon ay magaling kang humalik. I'm trying to say you want me too. Hindi nito maituloy ang sinasabi. He looked appalled while looking at her. Ipinagpatuloy nito ang paglalakad. Sumunod siya. Don't be such a baby, Anya. Huwag mong sabihin in love ka sa lahat ng babaeng hinahalikan mo dahil hindi talaga ako naniniwala. Isa pa, magkababata tayo. Walang mali siya yon. At saka, konti lang naman. I want to. No. Conservative ka pala? I'm not. But the answer is still no. Then, I'm so ugly. I disgust you. Yes. Natigil siya sa paglalakad. You find me attractive. Di makapaniwala ang anas niya. Tumigil din ito at nilingon siya. Bingi ka ba? Hindi yan ang sinabi ko. Narinig na kita. Pero lagi ka naman nagsisinungaling kapag ka tinatanong kita tungkol sa mga itsura ko. Laging kabalikta na ng sinasabi mo. Nawalan ito ng imik ng ilang sandali bago nagsalita ulit. I still won't kiss you. Sige, iba na lang. Nagpalingali nga siya sa paligid. Hindi lang naman ikaw ang pwede kong kausapin, sabi pa niya. Oh, there's Patrick. Ako mang tatawagin niya ang nakitang lalaki nang mabalis siyang hinawakan ni Ai sa magkabilang pisngi at iniharap dito. Pinandilatan siya nito. Don't you dare for Talesa. So, she gave him her sweet smile. So, ikaw na lang. Hindi ito kaagad nakasagot. Bumaba sa mga labi niya ang mga mata nito. Otomatikong napatingin din siya sa mga labi nito. Had he always have such a kissable lips before? Hindi niya maalala. Ang tanging nasa isip niya ay ang ngayon. She had this strange feeling from the pit of her stomach, spreading heat through her entire being, making her light heated. At hindi pa siya nito hinahalikan sa lagay na yon. Take note. Yak! Kuya! May naghahalikan dito. Anang maliit na boses ng isang batang babae na nagpahiwalay sa kanila ni Ice. Si tita Anya yan. Unang kapatid nito. Nang mamukaan siya. Hindi sila nagkikis. Walang boyfriend si tita Anya. Mag-boyfriend at mag-asawa lang ang nakikisalip sabi ni mami. Paliwanag ng anim na taong bata. Nakakainis. Dahil tinamaan ang dalaga sa sinabi ng paslit. Masabunutan nga kaya ang nanay nito mamaya. Kung ano-ano ang tinuturo at pinagsasabi nito sa anak. She crouches in front of the two kids. Where's your yaya, Ren? Ha? Kinakapatid niya ang ina ng mga ito. Kaya kilala siya ng mga bata. Sabay na itinuro ng magkapatid ang direksyon ng parke. Napabuntong hininga siya. Tiyak na... Nakikipagkismisan uli ang yaya ng mga ito sa iba pang kasambahay na naroon kaya nalusutan ito ng dalawa. Ang dungis pa ng mga paslit dahil sa kinaing ice cream na nakakalat sa pisngi ng dalawa. Come here, puntahan natin si yaya. Hindi nagatubiling magpaharga ang batang babae pero ibang usapan ang kuya nito. Ayoko kay yaya. Tumakbo ito palayo ay, catch him! Kahit hindi sigurado sa gagawin, mabilis na nahuli ng binata ang makulit na paslit. He carried him like a baggage on his side as he walked back to Anya and Linali. Anong gagawin ko rito? Tanong nito na hindi pinapansin ang pagpupumiglas ni Ren. Kargahin mo kaya ng maayos? Taas kilay na mando niya rito. Sumunod ito pagkatapos siyang bigyan ng Ex-aspirated na tingin, tumigil sa papipigla si Ren upang mapagtantong walang silbiyon sa binata. Tumitig ito sa huli. You are Tito Ice? Alanganeng tumangu ito. Were you trying to kiss Tita Anya? Pareho pa silang natahimik sa tanong na yun ng bata. Gayunpaman, sinagot pa rin ito ni Ice. Nang nakabawi. No! The boy lifted his chin up like some arrogant adult. That's good then. Umangat ang kilay ni Ice. And why is that a little gay? Because I married Tita Anya when I grow up, Ren announced. She should be a muse, but she was not Ice acted like he was having the best time of his life. She wanted to throttle him. He was literally shocking with laughter. There you have it, Anya willing na willing ang lalaking itong pakasalan ka. And you dearly adored him. 2. Ang kailangan mo na lamang gawin ay maghintay na mga 15 years. Sa inis ay sinipan niya ito sa binti. Ni hindi nito ininda yon At nagpatuloy lang sa pagtawa. Lalo lang siyang nainis. Tinangkani ang kurutin ito sa tagiliran nito. Subalit tila nahulaan itong gagawin niya yon kaya mabilis nitong nahawakan ang kamay niya. Sinubukan niyang hilahin ang kamay mula sa pagkakahawak nito. Ngunit lalo lamang nitong hinigpitan ang hawak doon at hindi pinakawalan pa. Stop hurting me! Anya, may mga bata oh! Kailan ka pa mag-aalala sa mga bata? Tuya niya. Nakakatakot ka na Anya ha? Lumalaki na ang butas ng ilong mo. Heh! natigil sila sa pagbabangayan nang tumigil ang isang sasakyan sa tapat nila at bumaba ang salamin niyon sa side nila kaagad niyang namukhaan ang matandang babaeng sumungaw roon aba si Anya nga ito ah tay sabi nito sabay kalabit sa matandang lalaking nasa driver seat nanaselya tata Arturo nakabalik na ho pala kayo mula sa Amerika kumusta ho Masaya niyang bati sa mga ito. Kapit-bahay nilang mag-asawa. Mga anim na taon na ang nakakaraan. Bago, nag-migrate ang dalawa sa Amerika. Dahil na ng panganay na anak ng mga ito. Naku, e eh mabuti naman. Nandito lang kami para magbakasyon ng ilang linggo. Lumipat ang atensyon nito sa mga kasama niya. Ito na baga ang pamilya mo? Iha? Kay gandang mga bata ah. Ang laki ng ngiti nito nang sabihin iyon. Ho? Napakura pa siya dahil sa gulat. Hindi ba't iyan ang binata ni na Celeste at Conrad? Singit ni Arturo mula sa likod ng manibela. Magandang araw ho. Magalang na bati ni Ay sa dalawa. Kayo palang nagkatuluyan. Bahagyang natawa si Celia sa kabinalingan ng asawa. Hindi nga ba't sinabi ko sa inyo noon, Tay, na ang dalawang ito rin ang magkakatuluyan? Kita mo ngayon, at may dalawang pagkagandahang mga anak na pala nang hindi natin nalalaman. Nagkatinginan sila ni Ice. Siya ang sumagot sa matanda. Dahil mukhang ayaw ng binata na itama ang maling akala ng mga ito. Hindi ho kami mag-asawa ng tukmol na ito. Nana Celia, at lalong hindi namin supling ang mga batang ito. Anak ho ni Christine ang dalawang ito. Pinisil ni Ais ang kamay niya. Hawak pa rin ito. Siniko niya ito bilang ganti. Eh, ganun ba? Tila naghihinayang na sabi nito. Bakit naman? Tumingin uli siya sa binata. Oo nga. Bakit naman? Bulong niya rito. He gave her an exasperated look. Ay nako, tumahimik ka nga muna riyan. Ganti ni Celia rito bago sila balingan. Ano ba gang hinihintay niyong dalawa? Mga binata't dalaga naman kayo, hindi ba? Hindi ko ako pumapatol sa siraulo na na Celia. Nang gigigil na inapakan niya ang paan nito na napapaaray. Anya, hihis, she wasn't the least bit sorry or intimidated. Napailing na lamang si Nana Celia. Ikaw na naman? Nakasimangot na bungad ni Ice nang makita siya nito sa Teresa ng tahanan na mga ito ng sumunod na linggo ng umaga. Isinubo muna ni Anya ang leche plan na inihanda ng ina nito para sa kanya bago ito inungusan. Hindi ako nandito dahil sa iyo ha. Ano ka? Ang kapal mo? Sa paraan ng pagtingin nito sa kanya, ay tila nagsasabing hindi ito naniniwala. Inimbitahan lang po ako ng nanay mo na tikman ang ginawa niyang leche flan. Sumubo uli siya. Sarap na sarap siya sa kinakain. Naupo ito sa tabi niya at kinuha ang hawak niyang kutsara. Nasaan si Mama? Kumuha ito ng piraso ng leche plan mula sa platito niya at walang pasubaling isinubo 'yon. Napatitig siya rito. What? Ani to nang hindi ka agad siya sumagot. Kumurap-kurap muna siya ng tila matauhan. She is not the spoon from him and ate a spoonful of the dessert with it. Kung natural lang para rito ang makipag-share ng utensil sa kanya, kaya rin niyang gawin yon. They did that a lot when they were kids. Hoy, nasa ng nanay ko? Pukaw nito. Hinila pa nito ang ilong niya para kumuha ng atensyon. Aray ko! She slapped his hand away from her battered nose. Nakikipagchikahan lang sa dali kina Nana Celia, ang nanay mo. Bigla itong natigilan habang nakatitig sa kanya na hindi niya maintindihan. His expression was unreadable. Bakit? Angil niya. Bigla tuloy siyang na-conscious na hindi niya mawari. Suot niya ang isa sa mga t-shirt nitong nakalimutan niyang isauli. uli at tuluyan nang inangkin dahil parati rin naman itong wala. Pero syempre, dahilan lang niya yon. Tinatamad lang talaga siya. Magpataba ka nga! Ang payat mo! She rolled her eyes upward. Kahit gawin mong pesta sa amin araw-araw, hindi pa rin ako tataba. Contrary to what your woman believe, mas gusto naming mga lalaki na mga babaeng medyo malaman. Pakailam ko ba sa type mo? Type bakit ah, Hindi niya alam kung bakit uminit bigla ang ulo niya. Basta, yun na yun. Ayaw na niyang mag-isip. Isa pa, I don't think na may magbabago sa tingin mo sa akin. Tumabaman ako o ano. Yes, I guess you're right. Bigla siyang may naalala at naglaho kaagad ang lahat ng init ng ulo niya. Maganda siya sa paningin nito. He told her so himself. Or something like that. And that wouldn't change. Oh, bakit bigla-bigla ka na lamang ngumingiti dyan? Ha? Nasisiraan ka na ba? Wala naman. Nangingiti-ngiti pa rin sagot niya. Inagaw ulit nito ang kutsara upang kumain ng leche plan. Ang lakas talaga ng topak mo. Kaya nga ayokong ireto sayo ang mga kaibigan ko. She tucked her tongue out at him. I don't need your help. May date na po ako this weekend. Lumipad ang tingin nito sa kanya. She gave him a how to look. Oo, tama ang dinig mo. Kaya wag mo kong tignan ng ganyan. Akala mo siguro hindi ako makakakuha ng data, no? Maganda kaya ako? You told me so. I didn't tell you so. Kontra nito. So, sino ang malas na nilalang? lang? Pinsa ng college friend ko lang. Isa siyang engineer. Excited na to Ang sama nitong makatingin. Mas magaling ba sakin? Engineer din kasi ako. Mas mayaman ba sakin? Mas gwapo? Binigyan niya ito ng nakamamatay na tingin. Epal ka talaga kahit kailan madrigal. Pakialam ko ba sayo? Ikaw ba ang makikipag-date? Sinira nito ang mood niya. Alam kasi niyang walang halos bias na walang panama yung hombre na makakadate niya sa so walang hiyang lalaking kaharap niya ngayon. Alistair Ice Madrigal, six foot 2 inches, man. Nagtapos ng summa cum laude sa isang engineering course mula sa isang prestigious university sa bansa at nag-aral din ng business management sa London at multimillionaire by the time he reached 25 with his own effort and name as one of the most sought after bachelor in the country. Hindi naman ipokrita si Anya para sabihin basura ito kung itatabi sa magiging kadate niya. Sa inis ay tinampal ito sa braso. Nakakainis ka. Scotch off guard by his smile. It was a laid back, easy kind of smile that she rarely see him with. Napaka-unpair talaga ng mundo. Isang narcissist, isang goon at isang DOM, yon ang mga lalaking nakadate ni Anya sa loob ng isang linggo sa kanyang pakikipagsapalaran. Kung depressed siya, noong nakaraang linggo, suicidal na siya ngayon. Bruha ka? Hindi pa naman ako ganun kadesperada para patulan yung mga lalaking yun. Talak niya sa kaibigang si Margie nang makita sila nito na dumaan sa pastry shop na pagmamayari nito. Ito kasi ang nagsiset up ng kahindik-hindik na mga dates niya. Gaga ka pala eh. Hindi ba't pinapaalala na nakita? Anong sinabi mo? Hindi ba go ka lang ng go? Sipain kaya kita riyan. Nandidilat ang mga matang ganti nito. She pouted. Kahit na, Marge naman, yung dalawang nauna, naiintindihan ko, pero yung pangatlo, adik ah, ka ba? Mas matanda pa yata yun kaysa sa tatay ko. Hindi, 56 lang si tatang. Tatawa-tawang tugon nito. She made a face, itinuon na lamang siya nito ang kanyang atensyon sa cake na inoorder niya. Ikaw kasi, Maraming rin namang naliligaw sa iyo noon. May Clyde ka pa ngayon. Bakit bang arte-arte mo? Siguradong pagtatawanan ka ng mga lalaking binasted mo kapag ka nakita ka nila ngayon. Here they go again. She Simula na mag-asawa ito two years ago. Ginawa na nitong misyon. Sa buhay nito ang pangaralan siya tungkol sa love life niya. Hanggang sa dumugo ang kanyang tenga. Teka, hindi ba't sabi mo, nandun ngayon sa inyo yung super mega hot ultimate hunk na kababata mo? Sino nga ba yun? Si Ice Madrigal? Biglang pag-iiba nito ng usapan sa kalagitnaan ng sermon nito. Nagdududang tinignan niya ito. Uunahan na kita ha. Hinding hindi ko liligawan ang tikbalang na yon. Sino ba nagsabi na ligawan mo yung tao? Then what? marji eyes sparkled with mischief. You're gonna seduce him. Nagsilinguna ng iba pang mga customer na nakaupo malapit sa pwesto nila. Pinandilatan lamang ni Margie ang mga tao. Oh, bakit? Ngayon lang kayo nakarinig ng salitang seduction? Nang magbaba ng tingin ang mga ito, ay sa kalang uli siya binalingan ito. Ang ganda mong imudngod sabi niya. Bakit naman? She had the goal to look Bill Withered. Nakita ko na to sa ganito sa TV ah. Honor bound yun ng kababatang panagutan yon yung girl. Pagkatapos may mangyari sa kanila. Sob na ang problema mo sa kasal. At anak, nag-enjoy ka pa. Kilabutan ka nga, Sabi niya. Huwag ka na magpakipot. At saka, carry mo yon Anya. Kahit ganyan ka sexy ka rin naman at maganda, hindi mo nga lang nagagamit ang maayos dahil puro pakyut ka lang. Be daring. Be bold. Be bold ka riyan. Pinagbo-bold mo ko sa harap ng tukmol na 'yon. Sa tukmol pang 'yon. Kung oh, hindi ka ba naman si ulo She couldn't believe they were having this kind of conversation. Nung college ay madalas silang magharutan. Tungkol sa mga bagay na 'yon. Pero hanggang biruan lang 'yon. Ni sa hinagap ay hindi niya naisip na magiging seryosong usapan 'yon sa pagitan nila. Kahit na noong bago ito ikasal sa asawa nitong si Iman. Isipin mo na lang ha. Hindi lang ikaw ang magbo-bold. Si Ice Baby rin. Oh. Hindi ka ba exciting? Ikaw rin, baka isang araw ma-realize mo kung ano ang pinakawalan mo kapag natali na sa iba si Ice. Shh, I couldn't think of anyone else better to be your mate. Bumuntong nga pa ito at nagpangalumbaba. Ice Madrigal, ay nako, nako friend, kung ako lang ang nasa katayuan mo at kababata ko ang malaadonis na lalaking yon, Matagal ko na siyang pinikot. Tinabig niya ang braso nito nang sa gayon ay sumubsob ang mukha nito sa counter. Mabuti na lang pala at hindi. Bakit selos ka? Pinagalaw-galaw nito ang mga kilay habang nakamasid sa reaksyon niya. Hindi mo ba matik na mapunta sa iba ang eyes mo? Tumahimik ka nga. Hindi siya ice ko, okay? Kapag ka narinig ng asawa mo yung mga pinagsasabi mo. Tignan natin kung makangiti ka pa. Bantaniya. Sumimangot si Margie. Tignan mo ang babaeng ito. Ikaw na nga itong tinutulungan. Ikaw pang may ganang magalit. Bayaran mo yung cake mo ha. Ang kapal nito. Kung maaasta ka parang nilibri mo ko samantalang noong opening nyo lang naman ako nakatikim ng libri nito. Bayad na po ito madam. Oo nga pala. Pakuyot na tugo ng lukarit niyang kaibigan. Ganito na lang, sa tuwing kasama mo si Ice, ililibre ko kayo rito. Okay ba yon? Natigilan si Anya. Bakit para yatang si Ice lang ang may pakinabang? Kayo ba ang best friend? Huwag mo nga akong dramahan. Hindi effective sa akin yan. Priority natin ngayon ang magkaasawa ka. Ganon. Oo, ganon, asik nito. Isipin mo, you are pretty, smart, abang executive. You date at may good moral character pero bakit minsan ay hindi ka pa nagkakanobyo? Anong mali? Nang hindi siya umimik, ay nagpatuloy ito. It's your mindset. Iniisip mo bang baka makilala mo ang lalaking hinahanap mo sa pamamagitan ng pakikipag-date? Baka hindi mo subukang isipin ito. Baka naman nakilala mo na siya. Hindi mo lang ina na baka siya na ang the one true love mo. Napaisip siya rito pero hindi niya ipinapahalatayon yun. Corny mo. Corny na kung corny. Sino ba ang may love life? Ha? Sino ba ang may love life ngayon? Natamemisiya. Nasasabi mo lamang yan dahil ayaw mong ma kay Ice. Kasi nga, asar ka sa kanya. Pero, kung ako sa'yo, tanungin mo siya. You two get along really well. More than couple, I know pag-iisipan mo lang. Believe me, it will be better after you fast. Self-denial. Pero, bakit kailangan si Ice pa? Sinabi ko bang kailangan si Ice? Example lang yon. At kung si Ice nga ba, hindi mo ba talaga alam kung bakit? Iniisip pa rin niya ang sinasabi ng kaibigan hanggang sa lumabas siya ng shop nito. Not that she was bothered. No, she wasn't bothered at all. Masyado lang talagang active ang imagination nito, naisip niya. Dahil abala siya sa pagkumbinsi sa kung sinong nakikinig na hindi siya bothered, Nakabangga niya ang isang lalaking papasok naman sa pinanggagalingan niyang establishment. She could have fallen overhead Hinat, he isti-died he her. I'm sorry, miss. Hindi ka ba nasaktan? Magalang saan nasa nito. She looked at him, smiled, and nodded. It's okay. Thank you na rin. Yun lang at ipinagpatuloy na niya ang paglalakad palayo. Nagtaka si Anya ng isang umaga ay madat na niya si Ice na tila ba naghihintay sa tabi ng sasakyan nito. Paglabas niya ng gate, pupunta na siya ng opisina. Nang makita siya ay sumenyas ito na lumapit siya rito. Nakakunot noon na tumalima siya. Bakit? Tanong niya na makalapit dito. Get in. Anito at lumigid sa dako ng passenger side upang pagbuksan siya ng pinto. Kahit nagtataka pa rin ay sumulod siya rito. Nang nasa daan na sila, ay saka siya muling nagsalita. Bakit bigla-bigla mo na lamang akong iyahatid ngayon, Ais? Wala ang mga magulang mo next week, hindi ba? Balik nito sa halip na sagutin ang tanong niya. Oo, nagkasakit si Lola kaya doon muna sila sa kanila, sa probinsya para alagaan siya. Nagtatakang sagot niya. Pati si Erin ay hindi pa rin umuwi mula sa bakasyon niya sa pamilya ng mapapangasawa niya. Oo. Tapos hindi talaga niya makonek sa tanong niya. Pinapatanong ni mama kung gusto niyo raw bang sumama ni Rayla sa amin sa Tagaytay next weekend. Tila masama ang loob na pagbibigay alam nito. She didn't care about him. Tot, tila nagliwanag ang kalangitan sa pagkakarinig niya sa sinabi nito. Tagaytay? As in sa rest house niyo? Sumulyap ito sa kanya at bumuntong hininga. What? Takang tanong niya rito. Nalilito sa asal nito. Wala. I take that as a yes then. Balik nito sa usapan. Titignan ko muna kung makakakuha ko ng leave sa opisina. Tatanungin ko rin si Rayla kung gusto niya. Inilahad niya ang isang kamay rito. Give me your cellphone. What for? She looked heavenward. Ibigay mo na lang. Walang imig na kinuha nito ang cellphone mula sa bulsa nito at ibinigay sa kanya. Idinayal niya ang sariling numero noon at ipinagring yon. She saved her number on his cellphone and gave it back to him. There, you can call or text me anytime. That way you don't have to see me everything. You need something. Ilang sandaling tinignan lang nito ang cellphone nitong iniabot niya Tila ba pinag-iisipan pa nito kung tatanggapin yon o hindi. Hoy, kunin mo na kaya bago pa tayo maaksidente. Sa wakas ay tinanggap na rin nito yon na may kasamang buntong hininga. Kumunot ang noon niya. You know what, Ice? Sometimes you are creeping me out. Your mood swings are terrible and your mental disposition is even worse. At sa palagay mo ba, Sino ang may kasalanan? Maktol nito. Ako? Anong ginagawa ko sa'yo? Nanlaki ang mga matang bulalas niya. Just forget it. Nandito na tayo. Bumaba ito ng sasakyan para pagbuksan siya ng pinto. When she got up, she found herself face to shoulder with him. She looked up at him and reached out to smoothen his wrinkled brow. Stop proning. Ang aga-aga pa kunot na ang noo mo. She pulled him relax, Then, ngumiti siya. Now, smile. Hindi ako sanay na tila pasan mo ang daigdig. Yes, maybe I'm just thinking too much. Ngumiti ito sa kanya. Nakamasid pa rin siya sa mukha ng kababata. Iniisip kung gaano ito kagwapo nang may isang tao ang tumawag sa kanya. Nakita niya si Clyde nakabababa pa lamang mula sa kotse nito. Good morning, Clyde. Nakangiti niyang bati kahit tila masama ang gising nito. Good morning ma'am. Koros ng ilang empleyado mula sa entrance ng bangko. Tila kilig na kilig ang mga ito. Isa sa mga ito ang naglakas loob na magtanong, Ma'am, sino yung kasama nyo? Anya almost rolled her eyes upward in reaction. Pagod na siyang sumagot sa walang katapusang tanong na yon na ilang taon na rin niyang naririnig wala ba talagang babaeng immune sa karisma ng lalaking ito? Asawa ko, Pabiruni niyang sagot. Nakangising binalingan niya si Ice. Right, sweetheart? Ngumiti siya. Ngunit siya ang nawindang nang dumukwang ito at hinalikan siya sa gilid ng kanyang mga labi. See you later. His voice was full of promise that sent her goosebump. A delicious kind of goosebump. Impit na nagtilian ang mga pants nila habang nakatanga lang siya rito. Halos isang linggo na na hindi nagpaparamdam si Ai sa kanya simula noon. Kahit noong i-text niya ito na okay na sila ni Rayla para sumama sa rest house na mga ito, ay simpleng okay lang ang reply nito. Hindi naman siya affected. Bakit siya magiging affected? Ano ba sa kanya kung iyon ang kauna-unahang pagkakataong may muntik nang makahalik sa mga labi niya? Ano ba kung iyon ang kauna-unahang pagkakataon na nagpakita ng affection si Ai sa kanya? Ano ba kung nagkaroon bigla ng mga paru-paro sa tiyan niya dahil sa walang kwentang halik na iyon? Bothered ba siya? Hindi. The night before their little excursion, she became pretty anxious. Hindi siya mapakali na hindi niya maintindihan. Hawak niya ang kanyang cellphone habang nakatitig sa kisame ng kanyang silid. Muntik na niyang maitapon niyon sa pagkakagulat. Nang biglang mag bigla. Mabilis niyang tinignan ang pangalan na nag-register sa screen. At halos mapatili siya sa sobrang inis at frustration ng mabasa ang pangalan ni Ray Laroon. Ito ang tumatawag sa kanya. Uy, si ate, nagdadalaga na. Lumipad ang tingin niya sa nakabukas na pinto. Nakasungaw roon ang ulo ng antribididang kapatid niya na itinaas ang sariling cellphone. Tumigil sa pagriring ang cellphone niya. Tigilan mo nga ako, Rayla! Saway niya. Imbis na sundin siya, ay pumasok ito sa kwarto niya at umupo sa kama. Alam mo ate, normal lang naman na magkagusto ang isang babae sa isang lalaki. Alam ko yung pinagdadaanan mo. You don't know why, but he kept entering your mind. You suddenly want to see him or hear his voice for no reason at all. You want to call him but you suddenly feel shy just thinking about it. Lintanya nito. Binatukan niya ito bago pa siya mamatay sa konsumisyon rito. Kapag ka ako hindi mo tinigilan, hindi lang batok ang makukuha mo sa akin. Banta Sino ba kasi yung boylet mo? Mas gwapo ba yan kay Kuya Ice? Saglit siyang natigilan. Paano napasok si Ice sa usapan? Hindi ba kaya wala ka ring boyfriend hanggang ngayon? Dahil hinihintay mo si Kuya Ice? It wasn't really a question but a statement. Ha? Huh? Anong pinagsasabi mo dyan? Huwag kang gumawa ng kwento. She was incredulous. Saan ito nakuha ang ID yon? Inis na tinignan siya ni Rayla. Sige, dinay ka lang dyan ate. Magluka na lang tayo rito. Kahit ako man, nagka-crash doon kay kuya. Kaya lang, bata pa ako noon. For me, as in gurang na. Pagbibigay linaw nito, nang kumunot ang noo ni Anya. It didn't last. Ikaw yon iba ko. I don't even like the guy. She's acknowledged the lie The moment it came out of her mouth Bahala ka sa buhay mo Good luck na lang sayo Sa pakikipagsapalaran mo, ate Pagkasabi niyon ay nagmarcha na ito Palabas ng silid You look like hell Bati ni Ay sa kanya kinabukasan Kaninong kasalanan ito sa palagay mo? Gusto niyang ibulyaw rito Pero hindi niya ginawa Nakakainit ng ulong makita na tila kay ganda na naging tulog ng hudas na ito samantalang siya ay hindi malang nakatulog ni Gaputok. Hindi ako nakatulog ng maayos kagabi, matabang niyang tugon. Halata nga, anito at kinuha ang dala niyang backpack para ilagay sa likuran ng sasakyan na gagamitin nila. Tamang tama lang pala ang bakasyon na ito para makapag-relax ka naman. Paano ako makakapag-relax kung kasama ka palagi parate? Himutok uli ni Anya. Bakit ganon? Bakit tila ang saya-saya ng ungas na ito? He was more cheerful than usual. Pakiramdam tuloy niya ay bumaliktad bigla ang mundo nang hindi niya namamalayan. Noong nakaraang linggo lang ito, ay tila galit sa mundo. At siya naman ang nagpapasigla rito. Pero ngayon ay baliktad na. Habang nasa daan, wala silang imika nito. Nakatingin lamang siya sa labas ng bintana ng passenger seat habang masayang nagkukwentuhan sa backseat ang mga magulang nito at ang kapatid niya. Papalabas na sila ng Maynila nang kausapin siya ng binata. Bakit hindi ka muna matulog, Anya? Baka wala ka nang gawin roon kundi ang matulog kapag ka hindi ka nagpahinga. I want to see the scenery along the way. Katwira niya.